maganda, ayusin mo nila yung traffic sa isa para magdadali ng mga sasakyan. Mas okay naman kung gagawin nila, basta ayusin nila yung mga daanan na pang shortcut. Ayun. Eh, dapat tignan yung mga pang-shortcut. Pero mismo ang MMDA na, Kuya Pelo, pero may mga aalalay doon sila mga traffic enforcer sa mga motorista. Ako sa Alagado ng Jemmy Sobrano din sa Kawalmi. Dapat ito. Super Radio, Melo del Prado sa Super Radio, DC, Kamuli. Para sa Caloocan City. Tinalo nyo rin ang Davao. 16 minutes, 16 seconds faster ang traffic sa Caloocan City kumpara sa Davao City. Davao City na po yun. Part ng mga to. Ganda na to, dire-diretso na. Parang hanggang Kabuyaw na to. Galing. Ano na to, diretso na. Kabuyaw na yun, silangan na naman. Yun o, Coco Martin o. Galing. Dito muna tayo kasi may babaki. Pero dire-diretso na yan. Yan o. Ito na yun o. Yan na yun. Yan na yun. Tama. Yan na yan. Wala nang iba dyan.
Yan o. Diyan na yan. Yan ang magsisikip. Kaya makdo. Dito mala ano na. Bukas na eh. No? Kabuyaw. Ayos na eh. Kabuyaw. Tuloy na lang kung ano nila sila dyan sa statue. Ito hindi pa tapos oh. Eh no, hindi pa tapos oh. Bakit kaya? Daming semento na. Ito na lang ang kulay na to. Yan. Itong kulay na to. Ayan, ang kulay na ito. Challenge. That's the challenge. This one. It's very malalim. Ayan. Too deep. Yan. Ilog yan eh, no? Isuzu. Okay, 16 na rin. Salamat. Gusto ko yan, Suzu. IMAX. 1.2 na rin. Madalas ba pananakit ng tiyan ng inyong kapamilya dahil sa diarrhea o binublaan ng malinis na tubig? Gumamit ng Aquatabs Drinking Water Disinfectant. Ang lalim. Tubig ay buhay. Focus on sodium is the generic name of Aquatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang lalim. My dream car Raptor. Say up Raptor. Teddy Raptor. Ayan.